Digital o digital na? May pinima. Okay? Yes. Okay? May i-create ka din. May mga friends ikaw dire. Actually, ito tanan nga mga nakita ko nga na-post sa inyong page no, sa Team Turbo Family. May Kalabanan. May bro na sa Nga miyembro sa Team Turbo, doon kalabanan may floaters. Ang float, siyempre. So mo na ba? Amo ko hindi na nilain sa akon kito kalabanan. Ang bago nakapaubra floater. So ang bago makadto ko ma-visit ko para ma-meet ko ang mga DJs at mga operators and sound Dito sila sa likod ko subong. Okay. Kanya-kanya na lang introduction later. Kaya nga po, ready na kamudang mga girls na to. Si Margaret Togahay, yung green box. Hi ma'am, mayong hapon. Okay. So ang aton nga Morning Star, KAEFER, MAKBAKAN, naman sa Antique, no? San Joaquin, San Joaquin. San Joaquin, and of course, ang 5. Okay. Okay? Official. Halabira Iloilo Remix. Ano yung monta? Basaganay o matira matibay? Balbalanay, matira ang matibay. Okay! Oh, preparado. Nasino Wala naman? Bigaw ruhuro ba? Wala pa signal, wala pa. Okay. Once again, apat sa tunga. Ano ta? Ikaw na lang bilang. Apat sa tunga. Ano ta? Ready? Ready! And 3, 2, 1! Lock it in just like that.
Thank you.